Hi everybody! Sa mga hindi pa nakakakilala sa akin, I'm Doc Megay. Today, isi-share ko sa inyo about dun sa nakita kong pang-test ng UTI. Available siya sa Watsons for 200 pesos. Ito. Blue Cross One-Step Urine Home Screening UTI Test. Okay? Start tayo. Okay, check natin yung box niya ha. Nakalagay dito, detects early signs of urinary tract infection, test result at 2 minutes, and very easy to use. First in the Philippines. Okay, sa likod ng box, ayan. Ito actually maganda. May nakalagay dito, mga prone to UTI, pregnant women, those with recurrent UTI, yung palagi nagkaka-UTI, yung mga hindi umiinom ng water gano with low water intake, yung mga diabetic, postmenopausal women, maybe because yung mga postmenopausal women kasi mababa na yung estrogen nila. Pwede yung maging risk factor para maging prone sa UTI yung mga postmenopausal women. Those with catheter, syempre kasi may foreign body. Tapos, hindi lang dito nakalagay yung yung pang ibang tao na prone sa UTI, yung mga lalaki na malaki yung prostate, no, enlarge yung prostate kasi naiipit nung malaking prostate yung daanan ng ihi. So, pwede maging risk factor din yun para magkaroon ng UTI yung mga lalaki. Tapos, yun din mga sexually active people, yun prone din sila sa UTI. Okay. Maganda din dito sa box, nakalagay din yung common symptoms ng UTI. Ito, tingnan natin. Frequent or uncontrollable urge to urinate. Burning sensation when urinating. Masakit umihi. Abnormal change in the amount of urine. Tapos pain in lower pelvis or stomach. Masakit yung puson. Pain during sexual intercourse. And strong smelling urine or blood in the urine. Tapos nakalagay din dito yung complications if left untreated. Pyelonephritis, kidney infection, bladder infection, cystitis, urethritis, urethra infection. Okay. Okay, check natin yung content ng box. Okay, kasi natin. Okay. Ito, meron siyang parang flyer promotion ng iba nilang products. Tapos, ito na yung yung test, strips. Ito. Tapos, may para rin siyang, instruction, tsaka information about the test kit. Tapos, ito yung color chart pa. Ayan. Ito natin i-compare yung strips. Okay, buksan natin tong strips. Okay. So, ito na yung laman niya, isang strip lang. Okay, tapos sa loob, may kasama siyang desiccant. Ayan. So, ito. So, kapag ito, ididip natin sa urine, tapos i-compare natin dito sa color chart. Dito. Okay? So, pag-usapan muna natin yung principle dito. Kasi itong sa taas na pad, dito natin malalaman kung may leukocyte yung urine. Kapag lumabas na positive, ibig sabihin meron UTI yung person. So, kapag may leukocyte o yung white blood cell, ito yung nandun sa ihi. So, kapag positive siya, ibig sabihin may UTI yung person. Ngayon, kapag dito naman sa nitrite na positive, ibig sabihin may bacteria yung ihi ng tao and then, ibig sabihin, syempre may UTI siya. Kasi lahat naman, yung urine natin, meron siyang chemical called nitrate. Tapos, kapag merong bacteria dun sa ihi ng tao, yung bacteria, let's say E. coli or K. pneumoniae, sila yung mga bacteria na common din na nagpo-produce ng nitrate reductase. I-convert nila yung
nitrate na nasa ihi ng tao into nitrite. Tapos, yun yung madedetect natin dito sa test na to. So, kapag may nitrite, ibig sabihin, merong presence ng bacteria dun sa ihi. Okay, so, gawin natin yung test. Kailangan natin ng urine sample. Kukuha lang ako saglit. Okay, naalala ko pala yung nakalaban ni Manny Pacquiao, si Juan Manuel Marquez, yung Mexican boxer. Nabasa ko dun sa isang interview sa kanya, sinabi niya, my urine is medicine because it has a lot of vitamins. Kahit sabihin mo kasi, ito yung content ng urine, makikita nyo dyan. Yan. Though 95% water yung urine, meron pa rin siyang urea, which is the waste of the body. So, wala naman din pag-aaral kasi na ginawa na sinasabing beneficial ang pag-inom ng sarili mong ihi. So, huwag niyong gagawin yun. Huwag niyong iinumin yung ihi ninyo na iniisip niyo na meron siyang vitamins. Though, meron mga water-soluble vitamins na yung excess nun pwede sumama talaga sa ihi, hindi pa rin maganda or wala naman kasi din talagang pag-aaral na beneficial yung pag-inom ng ihi ng isang tao. So, huwag niyo inumin. Okay. Anyway, ito na yung ihi ko. Nakuha ko. Hindi ko to ihi. Ihi to ni Kokoy. Anyway, kung nanonood si Kokoy, tapos magko-complain siya, sabihin niya wala siyang privacy. Ito sasabihin ko, ihi to ni Kokoy, pero ihi to ni Kokoy, hindi niya tunay na pangalan. Sige, test na natin. Okay. Dip natin to. Tapos, sasabi sa instruction, ano ba to? So, ayan, dip for 1 to 2 seconds pala. Ayan, 1, 2, ayan. Then, lay the test strip in an absorbent material. Dito na lang sa tissue. Ayan, ililay. Tapos, antay tayo ng 2 minutes. Okay, tapos na yung 2 minutes. Yung basa ko, negative naman siya. So, negative siya for leukocytes and negative naman siya for nitrite. So, walang UTI si Kokoy. Hindi niya tunay na pangalan. Okay, study shows that this test, yung leukocyte test, is 94.4% yung accuracy rate niya. And then, yung nitrate test naman nito is 98.4% accurate. Okay, though mataas yung kanyang accuracy, yung leukocyte tsaka yung nitrate test, meron limitation tong test na to. So, ito yung limitations na dineclare nitong Blue Cross itong testing kit. Okay, sa leukocytes, kapag umiinom ka ng tetracycline, it could result to a false negative result. May UTI ka talaga pero lalabas negative. Yung tetracycline is an antibiotic. Okay? Tapos, pwede rin magkaroon ng false negative result kapag medyo mataas yung protein sa ihi mo sa kung anumang kadahilanan o kaya kung mataas yung glucose dun sa urine mo. So, yung mga diabetic na nagtitake ng gamot na po pwedeng makapaglabas ng asukal doon sa ihi like SGLT2 inhibitors like empagliflozin, dapagliflozin, yung mga gamot na yon, hindi sila po pwede gumamit itong test na to kasi lalabas false negative. Tapos, doon naman sa nitrite, meron din limitation. Yung daw mga nagtitake ng mataas na ascorbic acid, po pwede rin daw mag-cause ng false negative result. So, ang advice dito sa test na to, naka-declare naman, limit vitamin C intake for at least 24 hours before testing. Tapos, pwede rin daw mag-cause ng false negative result yung mga nagtitake ng vitamin B2. Other causes of false negative results are if the causative organism doesn't produce nitrate reductase. So, kapag hindi siya lalabas ng enzyme na yon, yung bacteria, hindi makakonvert yung nitrate into nitrite. And then, if the urine has not been held in the bladder for at least 4 hours, and then if the patient is taking antibiotic,
And, so yun. So, meron siyang limitation. Tapos, maganda din dito sa test na to, dito sa, at least dito sa, dito sa parang manual na kasama, nandito din yung mga tips para makaiwas kayo sa UTI. Ito yung mga ibang nakalagay doon. Drink plenty of water. Hindi naman plenty, drink enough water. Tapos, empty the bladder as soon as the urge to urinate occurs. So, huwag magpipigil ng ihi. Tapos, ang pinaka-importante, good personal hygiene, lalo na sa mga babae. Lagi ko sinasabi sa mga patients ko na babae, mga babae kasi yung prone magkaroon ng UTI. Dapat maging maingat sa paghuhugas. Kasi ang daanan ng dumi ay malapit sa daanan ng ihi. So kapag maghuhugas, ingatan na makontamina yung daanan ng ihi. Okay, then urinate before and after sexual intercourse para maiwasan ang infection sa daanan ng ihi. Okay, yun na lang muna. If you like this video, don't forget to click the like button and subscribe to my YouTube channel. Bye-bye!